Kumusta mga kabody? Eto na po sa MD Taraon nagsabing Foodies Live. Welcome po ka sa aking channel. And today's episode po ay magluluto po tayo ng tupig ng Ilocano. Ganyan lang po kasimple ang magluto ng tupig ng Ilocano. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe to my channel para ma-notify po kayo sa aking sunod na videos. Thank you for watching. God bless. Thank you. Bye-bye.